Kamusta mga Kabenso TV? Kanina galing tayo ng Daet, ngayon papunta naman tayo ng Matnog. Yan, 304 kilometers papunta ng Matnog, 196 kilometers papunta ng Legazpi. So good luck na lang sa atin. Diyos mabalos. Yan, Opo, 35 kilometers. So malayo-layo pa. Guys, ito na yung mga checkpoint. Ito yung dating pinuntahan natin. Yan sila ngayon, nagpapa-antigen test din. Ito yung kabilang checkpoint mga guys. So, walang pumansin sa atin kasi palabas tayo. Ang pinapansin nila yung papasok sa loob. Last time dito tayo nagpunta noon, yung pupunta tayo na para makapasok ng Camarines Norte, si Pocot ang daanan natin. Ito yon. Nandito na tayo ngayon sa may, bali itong kanan na to papunta ng Tagkawayan yan, papunta ng Manila. Dire-diretso lang tayo, kahit pagod na, biyahe pa rin. Tuloy-tuloy lang. Yan, marami silang checkpoint pero hindi naman tayo pinita doon. Basta dire-diretso lang. Yung isang checkpoint nadaanan din natin pero hindi rin naman tayo sinita doon. So tinitignan siguro nila kung mag-aalangan ka, yun. Pero siyempre hindi naman tayo mag-aalangan kasi meron naman tayong ipapakita sa kanila. So ayan, papunta tayo ng Legazpi. Pag kumaliwa ay papunta ng proper ng Naga. So dito tayo kasi papunta tayo ng Legazpi. Ayan mga guys, nandito kami ngayon sa Naga, sa 7-Eleven na Naga. Nagpahinga muna kami. Tingnan namin, alas 6 na ng hapon. So aabutin na kami ng dilim hanggang mga 8 kami bibiyahe. Yan mga Kabenso TV, tapos na kami magpahinga ng 10 minutes lang. Bumiyahe na kami. Ang oras ngayon ay 6:09. Papunta tayo ng Sorsogon. Yan, kakanan na tayo. So ayan mga guys, ito ang first dinner namin. Yan, ngayon pa lang kami kakain. Itong in-order namin, laing, tsaka, ano ba tawag dito? Higado. Tas tatlong rice lang, tag-isa't kalahati kami. Ayan, okay na. Tara, kain tayo mga guys. Ayan mga guys, bilis lang kaming kumain. Nakalagay doon, ang Legazpi is 22 kilometers. Ang Ginubatan ay 1 kilometer. So, andito na tayo ngayon sa Albay. May available pong room. Good morning mga Kabenso TV. Dito pa rin tayo sa Albay ngayon. Bali katatapos lang natin magpahinga sa isang maliit na motel. Ayan, ang oras ngayon ay 4:58. Tuloy lang ang biyahe natin papuntang Matnog. Tatawid tayo, titingnan natin kung makakasakay agad tayo ng ferry boat. Sigsag ang kalsada pero makinis siya. Ay, tinara ba tayo? Ayan mga guys,
Andito kami sa PNP checkpoint ngayon. Tinanong kami kung saan kami pupunta. Ang sabi namin sa Tacloban. So hindi naman kami, pinadiretso na naman kami. Ayan. Kasi pag tawid dagat, hindi na nila, pinababayaan na nila. So yun, ayos. Ayan, maraming salamat naman at hindi tayo pinigilan makadiretso. Yun, para sa kaalaman ng iba, mga guys, kung pupasok kayo rito sa may Sorsogon, yun ang sinabi namin. Wala nang hiningin kahit ano sa amin. Although meron naman kaming swab test na negative result, pero hindi na tinignan. Ang tinanong lang sa amin kung saan kami pupunta. Ang sabi namin, Patacloban kami. Okay na, pinadiretso na kami nung ni sir. So yun, tuloy ang biyahe. Ay mga guys, breakfast in ride. Pandesal, bumili kami. Sarap, malasang may mantikilya siya. Ay sarap. And welcome, Sorsogon. Dito na tayo. May Ipon, Ciudad. Yun ganda Woo! Ganda dito. Ito na yung mga highlights ng mga kapag bumiyahe ka ng gabi, sayang hindi mo makikita yung mga ganitong mga tanawin dito. Kaya buti, medyo maaga na talaga kami bumiyahe. Matnog, 42 kilometers. Ayan mga guys, nandito na kami ngayon sa Matnog. Ayan mga guys, kukuha tayo ng ticket ngayon. Tawid ng Samar. Ano requirement? Orsier lang ang kailangan. Hindi, sa barko, wala. Wala. Driver. Pero may swab test kami. Wala. Orsier Swab lang ang test. kailangan. O sige, mahal, bigay mo lang. Ayan mga guys, nakakuha na tayo ng ticket. So, papasok na tayo ngayon dito sa mismong pier nila. Ayan. Mamaya kukumputin na lang natin kung magkano yung inabot lahat. Okay na? Okay na po. Ano mo sa likod ng highways, tapos bayad ka na 65. Apo. Sige. Saan ka dito? Dito raw. Sa akin 65 ang binayaran niya dun sa PPA. Tapos may babayaran pa na tagti 30, no? Sa atin dalawa. Pero yung pamasahe natin, okay na yon. Ano na lang dito. Oh, tsaka yung pamasahe ng motor natin. Okay. Ayan, tapos nagbabayad ng passenger terminal fee, 30 pesos per head. So guys, pasakay na tayo ng ferry boat. Ayan, may kasabay tayong mga big bike. Ang lulupit. Ayun sila oh. Bigla tayong lumiit. Ayan, ang ganda ng... Ayan, papasok na kami. Ayan mga guys, nandito na kami ngayon. Ayan mga guys, malapit na mapuno. Pag napuno na yan, ayan, bibiyahin na.
guys, kita na yung mga island dito. So malapit na. Malapit na tayo dun sa Samar. Konti na lang. Nandun na tayo sa pinaka port. Sa wakas, nandito na tayo ngayon sa Allen, Samar. Ayan mga guys, kasabay natin yung mga big bike. Ang lulupit.